ag-donate na. Hi ading ko! Welcome man yung tibarong nga video ni Manang yung nabiday. Kaya nagpapashare ni Manang yun di Facebook. Kaya ada nakita na nga na pagkakatawaan naman yun. So nga i-share ko may kanyayo. Nya, kaya yaman ang muno apay nga nagaduti. Nag-comment. Kaya nagdaras na nga dati nga masida. Kaya apo kaya di dati nang post no kasanod yung mga iluto ka pinagtripan damutan. So mabasain tayo di instructions. Kaya nag-comments, nag-netizens. Yan ang pagkakatawaan naman yung mga biday. Yan, go! Sain tayo di instructions niya. At yan, paano magluto ng pansit canton? Ingredients: water, pansit canton. Procedures: bili ka muna sa tindahan ng pansit canton. Second, umuwi ka at kumuha na ng kaldero at lagyan na ng tubig. May kalog. Isalang mo sa kalan at intayin kumulo. May kapat. Pag kumulo na, ilagay mo yung pansit canton at intayin maluto yung noodles. May kalima. Salain mo yung noodles at ilagay sa plato. Tapos, ilagay yung seasoning powder ng pansit canton and mix well. Itinarod ating si instructions na panagluto ni pansit canton. Nakasimsimple nga sila. Diyan mo no apay nga pati instructions si panagluto ng pansit canton kaya masarakan ti Facebook. Yung pinakapakatawa ka ni Manang nyo kaya nagiging-comments. Nagiging-netizens. Isang harog yan tayo basan niya. Di umuna nga comment. Boss, yung tubig ba dapat mineral o purified? Wala kasing tubig sa gripo eh. Pwede ba yung nasa kanal? Jobless nga damang gano'n na yan. Padasem, try mo. Padasem nga usarin, nila tubig ti kanal. Ganun di kanal nga pangluto di pansikan to. Di kaya di agsakit ka. Agsakit amin nga kararuham. Agturis ka. Ayaw po, agturis ka na malpas mga kwan. Amo nyo lang aango ka na itsura na meron na ako na ganun ti kanal ko sa rin. Aglalaog ka. Mas maroon na nga comment. Sir, paano po pag nasa ref galing? Benta ko muna sa tindahan tapos bibilin ko ulit. You'll be here. Kaya met, niya may instruction kaya gumapang ti pansit canton. Jai, chenda. Kaya kasi no, agad stock yun. Madim na ko sa rin hanggang so tinakakabay yung instruction. Ibaling mo daw yata aming pansit canton yung kita rep yun. Pagka mapangka ka na lang mo, inka dumawat, iyasan mo ti pansit canton. Pero sa rin, sa bali raman na nakastock. Naimimas ka na no, hanggang chenda. At nakadwa na nangaling hindi lako. Next, admin. Bakit hindi nyo sinabi nagkagamit pala pot holder pag isasalin na noodles? Mainit pala kaldero. Sayang, natapon lang. Pa-edit na ng steps para wala na mapahamak. Thanks. Si Kaki, ading ko. Nagbasaam. Api di mo nga nagluto kaya na pudo. Ada apoy na no agluto ka. So masapol mga proteksyon ng data ka imam. Kaya apo, common sense. Asa rin balayo ang donate na. Next. Sir, tanong ko lang po, kung gaano karami yung tubig na pakukuluan ko hanggang ngayon hindi pa kumukulo mga 10 minutes na. Tinunong ko kasi kaldero namin. Respect, newbie here. Ako nga nakilit ng kaldero nga imusar mo. Mas lami, apiya. Aglauya ka. Aluto kasi ng alaw, padalulo mo. Nagdakil sa kaldero. Oray nga kami sa oras. Tahang nga agbore. Tapos nakadudunong mo, tapos may sa plastic lang ang pansikan doon. Lutwet. Ay, apo. Sayang di kasulyo. Pagbusurin pa iniinang mo, nagsay-sayang ka man titanom ka daga. So, ulit. Ay, when kaya sabay ko nga malipatan, credits can dito yung aking bagay
niya di post nga nakita niyo Facebook. Free recipes. No, kaya yung makita din nga post nga bagbaga. Kung na pang kayo Facebook. Pero kanya free recipes. Go! Next! Yati kay ko Tag life. Comment. Paano po pag walang bahay? San po kaya pwedeng umuwi pagkapili? Taong grasa here. Naglaglag. Kaya mo pagpagya taong grasa dati cellphone na nga pag-picture nga kada pag-comment sa Facebook. Ay apo, ilakom na cellphone mo anta pang ulo pang rentang tibalayo. Nya, apo taong grasa ta cellphone na nagpa ng kan. May kanibalay mi, ipang mo ka na cellphone mo. Next. Pwede ba kapag nakastock yung pansit canton sa bahay o need talaga nagaling sa tindahan? Newbie here. Maalading, madi sabsabali naman na naka-stock sa balayo. Sa kunadang kaya imas ka no gumatang ka dyan tinda. Isari-sari store. Kadaya kaya adala unang ngaling agla ko. Kada kakay nagkita sismosa dito sa mga tichanda. So, na. Hello, medyo nalito lang po ako. Tama po ba yung pagkakalagay ko ng pansit canton sa kalan? Newbie here po. Ang dami nga init ka. Dito plastic na. Kasan nga lumunin. Kaya po, oray na ka 10 days mga palo. Ngayon dita, hanga lumunin ta plastic. Magadumaki o saran niya may ituote. Iyo, anya. Ay, apo. Maibusin taga sa yun ang limbo na hindi at ang pansikan ko. Ang dami nagiging mabul nga nag-comments hindi ito nga post. Okay, makakatawa tayo na lahat pa. Sir, sinalang ko po sa kalan pero 24 hours na hindi pa rin kumukulo. Dapat po ba buksan yung kalan? ang mga loktan na taga-sulyo. Mingmingam. Mingmingam, maluto din. Nakalaglag ka. Ay, apog sa kay ulo. Ay, kang ubing. Lakarat ading ko dito man din na pagkakatawaan ni Manang yung biday sapay ko mata na paragsa kayo man hindi di man barong nga video. Anya ko mga liipatan nga ag-like and ag-subscribe. Kaya di bell. Titikin yun adet ang nga bilin. Ang mas masarap nga video. Kaya ma-notify kayo. Nga, nga nga. Bye!